So ayan, good morning mga bro. Proof beam, concrete pouring o proof beam kami mga bro. Dito po yung schedule namin ngayon, bubusan. Para sa set up ng trusses mga bro. Kailangan po namin ito mabubusan para mailaga na yung trusses po namin dito para kabos tag-ulan mga bro. Ayan. So yan, may mga doubles na rin yan. Para i-extend yung wall na yan. 60 kasi yung king post dito eh. Kailangan tumaas ito. Ayan mga bro. Pinabangan ko ng doubles. Alright. So ang kapal niyan mga bro is 10 cm by 40 cm. So talagang pang-building yung beam na yan mga bro, yung nilagay ko dyan para sure ball. Alright. Yan. Paikot yan papunta dyan. Yan. Paikot yan hanggang dun. Yan mga bro. Kasi yung slope yan papunta ron. Para isang daanan lang siya ng tubig. Okay. Ayan. Diretso yung mga bro. Yan. So itong portion na to sa gitna na to, hindi na kailangang ladagdagan. Kasi nasa gitna na siya eh. Yan. So may mga crack na rin kasi yung mga wall niya to mga bro. Kaya obligado ako maglagay ng roof beam. Yan. Ano, ito po yung mga highway ng Anay. Alright mga bro. So yan. Roof beam casting kami ngayon mga bro. So ayan mga bro. Shoutout sa inyo yung nakarelate sa trabaho na to. Mga kapwa nating construction worker, shoutout sa inyo. Sa'yo, shoutout sa inyo. Halo po na yan mga bro. 5, 5 buhangin, isang simento, 3 graba lang para matibay talaga. Ganyan yung process namin mga bro dito po sa roof beam, concrete pouring of roof beam ng right. Shoutout sa iyo mga bro. Shoutout po sa lahat ng nanonood sa video po na ito. Yes, kayo po, shoutout sa iyo. Concrete pouring of roof beam kami mga bro.